Syagit, abi palang giunsa tika. Ah, sorry. Abi mo guna ko abat. Belinda, right? Belinda. Kabalo ba ka nga ikaw ang ikaduha sa pinakagwapa diri na lugar? Ha? Kinsa man yung una nga pinakagwapa? Ikaw gihapon. Pero kanang nakasmile ka. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Film na kumayo ka mo English. Tuloy ko translate, be. Sige, go. Unsa English sa gugma? Love. Sige, gumatik ka. I love you. I love you too. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap narapap, na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap narapap. Feeling pud gani na ako, laagan kaayo ka. Nilaag ka gabi, no? Ha? Wala man. Niabot manggod ka sa akong mga damgo. Kung ikaw ay isang panaginip, ayoko nang magising. Kung ikaw ay isang panaginip. Ikaw, Jude? Grabe, baritero kay ka. Tabangan na lang tika, be. Salamat, salamat. Belinda! Magpadaog bakaha si Junalu sa kauwagan ni Belinda at tangi sa BJ Serye.